Welcome to Art Bonsai 101. So, ang topic natin is banyan uli. Kadugtong to nung ginagawa nating fusing na tinuro ko. Ngayon, bumunot ako uli ng ilang piraso. Meron akong nabasang comment at kinakailangan masagot natin yung comment na yon. So, bago na tayo magsimula, shoutout muna natin yung nag-comment na si paring Alin Bunag ng Pampanga. Pare, salamat doon sa comment mo at eto na, itutuloy natin yung kung ano man yung comment doon. So, kulang kasi yung explanation doon dahil maikli lang yung oras natin para magawa natin yung pag-vlog at paggagawa ng puno. So, ito siya. Ito yung kagabi na ginawa natin. Ngayon, ang sabi ni paring Allen doon sa comment niya ay pwede bang gumawa ng first branch na second back tsaka apex. So, pwede yun. Ganun talaga ang proseso. So, dito lang sa ginagawa natin na to. Ito kasi, kinakailangan muna kasi natin magsimula sa isa. So, kung babalikan natin yung vlog ng number 4 natin, mapapansin nyo doon na sinabi ko gagawa tayo ng marami nito. Kasi, yun na yung nakaabang na kumbaga preparasyon dito sa puno natin na isasama natin dito. So, papakita ko sa inyo yan sa vlog number 6. So, unti-untiin lang natin yung paggawa ng puno para mahimay natin at matuto tayong lahat. Okay. Ngayon, balik tayo dun sa number 4 na vlog. Sinabi ko, hindi natin kailangan muna ng branches dito kasi nga magpupis pa tayo dito eh. So, kung magkukuha agad kasi tayo ng mga branches dito, ang mangyayari, pagka meron na tayo uli na ididikit dito, sayang lang yung effort natin na ginawa para sa kanya. So, ito ngayon, bumunot ako dito ng 20 at saka 10. Ito mas mahaba. Tapos ito naman mas maikli. So, ayan, kung mapapansin nyo. So, bakit mahaba at saka maikli? Kasi, yung maikli ang gagawin natin branches at gagawin naman natin itong second branches. At ito naman ay back. Okay? So, ganun ulit ang sistema ang gagawin natin. Magtatanggal ulit tayo ng sanga. Kasi sabi ko nga, hindi natin kailangan yan. So, ayan. Tanggalin muna natin ulit lahat yan. Ayan siya. So, ayan. Nagawa na natin ngayon. Natanggalan na natin ng mga dahon, sanga, lahat ng material natin. So mag-start tayo ngayon sa malaki. Ganun lang din ang proseso. Iaayin lang natin lahat ng material na nandito. So pagkatapos, tatalian natin siya sa pinakababa. Nangyari. Sabay dulo nito. So, tatalian natin sa pinakababa. Ang pagtatali sa baba, hindi masyadong mahigpit ang gagawin natin. Kasi pag lumakas yan, siya na mismo kusa maghihigpit dyan. Para lang di ma-stress yung puno. So, yan lang siya. Isang ganun lang. Okay na.
So ayan guys, ito na mga idol. So tatlo na. So ang kadalasan ginagawa ko sa mga basic na fusing, tatlo lang ang ginagawa ko, hindi ako nag-aapat. Kasi kapag may first branch ka na at may apex ka na, so hindi na siya pwedeng, hindi ko na siya ginagawaan ng isa pa para lang mapuno. I mean, yung tatlo lang kasi niya, kaya niya nang gumawa ng bonsai na paikot. So ayan. Ngayon, itong puno na to, yung tatlo na to, itatanim muna natin siya. Pagkatapos ng tanim natin, after 4 to 5 months, hahanguin na natin siya ulit. Natalian na natin yung tatlo. Ngayon, itatanim natin to. Pagkatanim, after to 4 to 5 months, kukunin natin uli siya, at ganun uli ang sistema. Tatanggalan uli ito ng dahon at saka sanga. Yung tatlo na yan. Pagkatapos nun, pwede na natin siyang gawin yung gusto nyo mangyari. Na naka-layout na siya. Na hindi na natin to tatalian. Hindi na natin tatalian yan. So ganito na yung gagawin natin sa kanya. Gaya ng ginawa ko dun sa may number 4 na vlog natin. Ayun. Tapos, i-arrange lang natin yan ng maayos. Para yung, pag nag-twist siya, yung lated niya, naka-twist din, magandang tignan. So, ayun siya. Ayos lang natin. So, ganyan yung ginagawa ko. Paano ko gumawa ng malilikot na Ficus microcarpa, ganyan ang ginagawa ko. So dati ginagawa ko yung kiniklip, tinatali lahat. Ang problema, so sa karanasan ko, hindi nagpupuse lahat. Hindi gaya nito, pag tinwist mo siya, talagang nakukuha lahat. Kung yung wire natin papunta dito, yung dalawa papunta rin doon. Napakasarap ng Ficus microcarpa. Sarap gawin. Ayan siya. Ngayon, titwist natin itong isa na to. So pag tinwist natin, papunta to dito dapat, hindi dapat nakakontra doon sa mismo materialis natin. So dadali natin siya dito. So mas mataas ang bali nito compare dun sa dalawa. Kasi ito yung main trunk to. Ayan siya. Ayan o. Kung papansin nyo, yung mismo ano niya, naka-twist din. Ayan. Yung mga puno. So, ayan.
So ito yung kagandahan sa material na maliliit pa lang pinufuse, madali nagpo-fuse. Minsan nakakuha ko ng fusing na gawa ko, wala pang 1 year. 8 months to 9 months pa lang na nakakagawa lang na ganito. Nag-fuse ka agad. So sa loob ng 2 taon, nakagawa ko siya ng semi-finish. So depende yun sa pakain natin. So the more na magpapakain ka ng fertilizer sa kanya, mas malakas, mas mabilis ang fusing. Tapos huwag mo nang gagalawin. So ayan na siya ngayon. So planuhin na natin yung sistema natin kung anong gusto natin forma. Bawa yan. So ito na yung pinaka main trunk natin. So gagawa tayo ngayon ng sa kanya ng first branch. So ayan. So, ang front ko ito. So ayan. So pag gumawa tayo ng front, kung titingnan nyo, ito yung apex niya. Pagka naka-side dyan, papunta doon. Yan, nakabaw sa puno. Ngayon, so yun yung nakuha kong front. Gagawa tayo ng first branch sa kanya. Ginawa ko yan, yung ganyan na kahahango lang. Tapos nilagyan ko agad ng ganito. Ang problema sa kanya, marami nagdadieback sa loob. Kasi nga, pinilipit ka agad natin, hindi pa siya buhay. Kagagawa lang. Nagdadieback yung loob. Ang mahirap doon, yung pagpapalit ng material sa loob. Kasi nga, nakapuse na yung iba. Okay, tapos huwag kayong gagawa ng pantay-pantay ng laki. At least dapat 100% yung pinaka natin, trunk. Tapos yung natin, first branch natin is 40% o 30% kasi pag nag-wild yun, yung branches natin, kapag ginawa agad natin 50% siya, nangyayari, pag sinetback natin, nag-multiply yun, lalagpas yun, lalaki. So ito na ngayon siya. Lakas makatiyo ng hangin yung sa labi. So ayan yung front ko. Tapos gagawin natin yung first branch. So ito siya ngayon. So ayan. So ayan yung first branch natin sa kanya. So dito tayo. So sumunod, hindi second ang gagawin ko, back ang gagawin ko. Bakit back ang inuna ko hindi second? Di ba dapat first, second, back? May dahilan. Kasi nga, yung second natin, doon na kukunin sa tronco mismo. Matagalan talagang gawin. Pero sa pagbubonsog, yung mamadaliin.
the more na matagal natin gawin, mas maganda. Kasi napag-iisipan at napagpaplano natin maayos yung bonsai natin. So, ito na ngayon siya. So, nakuha na natin yung forma ng puno. May perspirance na tayo. Ayan ang perspirance natin. Sumunod ay back. So, bakit back? Kasi, nandito yung second ko sa taas. So, nandiyan yung second ko. So, pag nasa front tayo, ito yung front, ito yung back. Pag nandiyan yung judge, kita kagad yung back. So, ayan siya. Nakalagay na kagad dyan sa likod. So, napakahalaga ng depth na meron tayong tinatawag na pasilip sa bonsai. So, kung mapapansin nyo itong ginawa ko na to, 3 lang siya, hindi 4. Kasi pag sinetback natin to, magkakaroon na yan dyan ng second. At magkakaroon na rin to dito. Sunod, apex. Then, ganun din. Pag sinetback natin to, yung parte na to, magkakaroon na to dito, magkakaroon to dyan. So, hindi natin kinakailangan magkaroon ng mga branches dito, o dito, o dyan, para lang mapuno yung puno natin. So, ngayon, ibigyan ko kayo ng isang halimbawa. Dito sa ginawa ko na to, ito ay basic. So, pwede pang mabago yan. Siyempre, gumagalaw yung puno, nababago talaga yan. Ngayon, papakita ko sa inyo itong ginawa ko na to, na ganitong sistema lang yung umpisa sa pagbubonsai ko. From basic, so nagsimula ako sa 3. Ito rin, 3 din to. So, kung nakikita nyo to, malaki na yan. Diyan lang nagmula sa maliit dati, hanggang lumaki na lumaki. So, ang ginagawa ko pagka papalaki na ang base, step by step, nilalagyan ko na siya ng duktong sa ilalim. Naglalagay na ako, naglalagay dyan para maging ganito na siya. So, ito lang yung pinaka natin, guidelines, tsaka pinaka pattern, kumbaga padron, para maging ganyan na siya. So, kung gusto niyo maging ganyan kalaki, continue lang to, tapos pagwa-wild din lang ng pagwa-wild din yan. Then, dagdag lang ng dagdag hanggang maging ganito na. So, sabi ko doon kagabi, kung mapapansin nyo to, yung mismong main trunk natin na yan, naka-curve siya. So, ito siya. So, yan, yung curve na yan. Yan, yung curve na yan mismo. Tapos, kaya nakukuha natin ang tapering, gawa ng nagsisimula tayo sa maliit, na ihuhulma natin ng maayos. Tapos, pwede tayo magbuwas dyan sa pinakataas na yan, kung sakali, para magawa natin yan. For example, ito siya, malaki to yung parte na to. So, tinanggal ko yung isa, ayun yung isa. So, lumiit ngayon dito. So, pagdating dito, meron din dyan. Ito, pinutol ko yung ilalim. Ayan. So, lumiit ulit. Ito na yung primary tapering. So, ito yung setback. Sunod, nagpa-wild ulit ako. Ito na yung sumunod secondary. So, tapos, ito yung setback. So, ito na yung tertiary. So, maliit na yung pinaka-tertiary niya. So, ganyan kaliit. So, ito na yung sumunod. 4th generation. So, yung 4th generation na yan, para sa akin, pa-finish product na yan. So, yun yung pinakataas niya. Idol, baka kung bago ka lang sa aking YouTube channel, makipindot na ang like and subscribe. Marami pa akong bagong i-upload about dyan. Maraming salamat.